Muli magandang araw sa lahat ng sumusubaybay ng Global Mission Fellowship Online Sunday Service. Ang title ng lesson natin for today ay As for me and my house, we will serve the Lord. Si Joshua ay nasa dapit hapon ng kanyang buhay. Kaya ang ginawa niya, pinatawag niya at tinipon ng mga namumuno sa Israel. He knew that his days are few, so he called on the leaders of Israel together for one final message. At doon ay kanyang ipinaalala. He reminded them of God's faithfulness and abundant blessings to them. Ipinaalala ni Joshua ang katapatan, ang biyayang ipinagkaloob ng Panginoon sa kanila. And then, he challenged them to be loyal and faithful to God. Hinabo niya ang mga Israelita na maging tapat sa Panginoon. And in the middle of his message, we hear these words that have been memorized by many. But as for me and my house, we will serve the Lord. At sa umagang ito, let me read to you the full text ng Joshua 24, verse 1 to 15. Unahin ko po sa English, and then pagkatapos ay sa wikang Tagalog naman. Joshua 24, verses 1 to 15. Then Joshua assembled all the tribes of Israel at Shechem. He summoned the elders, the leaders, judges, and officials of Israel, and they presented themselves before God. Joshua said to all the people, "This is what the Lord, the God of Israel, says. Long ago, your ancestors, including Terah, the father of Abraham and Nahor, lived beyond the Euphrates River and worshipped other gods. But I took your father Abraham from the land beyond the Euphrates and led him throughout Canaan and gave him many descendants. I gave him Isaac, and to Isaac I gave Jacob and Esau. I assigned the hill country of Seir to Esau, but Jacob and his family went down to Egypt. Then I sent Moses and Aaron, and afflicted the Egyptians, but what I did there, and I brought you out. When I brought your people out of Egypt, you came to the sea, and the Egyptians pursued them with chariots and horsemen as far as the Red Sea. But they cried to the Lord for help, and he put darkness between you and the Egyptians. He brought the sea over them and covered them. You saw with your own eyes what I did to the Egyptians. Then you lived in the wilderness for a long time. I brought you to the land of the Amorites who lived east of the Jordan. They fought against you, but I gave them into your hands. I destroyed them from before you, and you took possession of the land. When Balak son of Zippor, the king of Moab, prepared to fight against Israel, he sent for Balaam son of Beor to put a curse on you. But I would not listen to Balaam, so he blessed you again and again, and I delivered you out of his hand. Then you crossed the Jordan and came to Jericho. The citizens of Jericho fought against you, as did also the Amorites, the Perizzites, Canaanites, Hittites, Girgashites, Hivites, and Jebusites. But again, I gave them into your hands. I sent the hornet ahead of you, which drove them out before you. Also the two Amorite kings. You did not do it with your own sword and bow. So I gave you a land on which you did not toil, and cities you did not build, and you live in them and eat from the vineyards and olive groves that you did not plant. Now fear the Lord and serve him with all faithfulness. Throw away the gods your ancestors worshipped beyond the Euphrates rivers and in Egypt, and serve the Lord. But if serving the Lord seems undesirable to you,
Then choose for yourself this day whom you will serve, whether the gods your ancestors served before the Euphrates, or the gods of the Amorites, in whose land you are living. But as for me and my households, we will serve the Lord. Sa wikang Pilipino, tinipon ni Joshua sa Shechem ang lahat ng lipi ng Israel. Pinapunta ni roon ang matatandang namumuno, mga tagapangasiwa, ang mga hukom, at ang mga opisyal ng Israel, at sila'y humarap sa Diyos. Sinabi niya, ito ang pinasasabi sa inyo ni Yahweh, ang Diyos ng Israel. Noong una, ang inyong mga ninuno ay naninirahan sa kabila ng ilog Euphrates. Isa sa mga ito si Terah, na ama ni Abraham at ni Nahor. Sumamba sila sa mga Diyos-Diyosan. Tinawag ko si Abraham buhat sa lupaing iyon at dinala ko siya at pinatnubayan sa buong lupain ng Kanaan. Pinarami ko ang lahing nagmula sa kanya. Binigay ko sa kanya si Isaac, at kay Isaac ay binigay ko naman si Jacob at si Esau. Ibinigay ko kay Esau ang kaburulan ng Seir bilang bahagi niya. Ngunit si Jacob at ang kanyang mga anak ay nagpunta naman sa Ehipto. Isinugo ko si Moses at si Aaron, at sa pamamagitan ng mga salot ay pinahirapan ko ang mga Ehipsyo. Pagkatapos ay inilabas ko kayo doon. Inilabas ko sa Ehipto ang inyong mga ninuno, at nakarating sila sa dagat na pula. Hinabol sila ng mga Ehipsyong sakay ng mga karwahe at kabayo hanggang sa may dagat. Ang inyong mga ninuno humingi ng tulong sa akin, at naglagay ako ng dilim sa pagitan nila at ang mga Ehipsyo. Pinagsama kong muli ang nahating dagat at sila'y natabunan ng tubig. Nasaksihan ninyo ang mga ginawa ko sa mga Ehipsyo, at matagal kayong nanirahan sa ilang. Pagkatapos sinala ko kayo sa lupain ng mga Amoreyo sa silangan ng Jordan, nilabanan nila kayo, ngunit pinagtagumpay ko kayo laban sa kanila. Pinuksa ko sila at nasakop ninyo ang kanilang lupain. Nilabanan kayo ng hari ng Moab na si Balak, na anak ni Zippor, at isinugo niya si Balaam na anak ni Beor upang sumpain kayo. Ngunit hindi ko hinayaang gawin ni Balaam iyon, sa halip pinagpala niya kayo. Sa ganoon, ininagdas ko kayo sa kamay ni Balak. Tumawid kayo sa Jordan at nakarating sa Jericho. Nilabanan kayo ng mga taga-Jericho at ng mga Amoreyo, Perizeo, Cananeo, Heteo, Gergeseo, Hivita at Jebuseo. Ngunit sila ay ibinigay ko sa inyong kapangyarihan. Parang hinabol ng mga patakti at nagtakbuhan ang dalawang haring Amoreyo, at pinalayas ko sila bago kayo dumating. Walang kinalaman sa pangyayaring iyon ang inyong mga tabak at pana. Binigyan ko kayo ng lupaing hindi ninyo binungkal. Pinatira ko kayo sa mga lungsod na hindi kayo nagtayo. Kumakain kayo ngayon ng ubas at olibo na galing sa mga punong hindi kayo ang nagtanim. Kaya ngayon, sambahin ninyo si Yahweh at paglingkuran ninyo siya ng buong puso't katapatan. Alisin ninyo ang mga Diyos-Diyosang dating sinasamba ng inyong mga ninuno sa Mesopotamia at sa Ehipto. Si Yahweh lamang ang inyong paglingkuran. At kung ayaw ninyong maglingkod kay Yahweh, pumili kayo ngayon kung sino ang inyong paglilingkuran. Ang mga Diyos na pinaglingkuran ng inyong mga ninuno sa Mesopotamia, o ang mga Diyos ng mga Amoreyo na sinasamba dito sa lupaing inyong tinitirhan. Ngunit para sa akin at sa aking sambahayan, kay Yahweh kami ay maglilingkod. Purihin ang salita ng Panginoon. Alam niyo mga manamahal, 5 kapahayagan ang nais kong ibahagi sa inyo batay sa mga talata na ating binasa ngayong araw na ito.
Merong mga lesson na dapat tayong matutunan. Ano po iyon? Lessons to be learned. Number 1, build a grace-oriented family. Alam nyo, sa kanyang huling mensahe ni Joshua sa mga Israelita, ay ipinaalala niya ang biyaya at katapatan ni Yahweh sa kanila. Anong sinabi niya? Nang tawanin natin ang Jordan patungo sa Jericho, ibinigay sa ating mga kamay ang ating mga kaaway. Hindi tayo pwede magmayabang sapagkat hindi ito dahil sa ating mga tabak at mga pana. God gave us land we did not toil, and cities we did not build, and eat from the vineyards we did not plant. Joshua wanted the people never to forget that they owed everything to God. Ang nais ni Joshua ay ipaalala sa mga Israelita na lahat ng aginhawahan na kanilang tinatamasa sa ngayon ay dahil lamang sa biyaya ng ating Panginoon. And the same thing is with our families today. Whatever position or possessions we have acquired, it is all because of God's grace to us. Ephesians 4:7. But to each one of us, grace has been given us as Christ apportioned it. Ephesians 1:6. To the praise of His glorious grace, which He has freely given us in the one He loves. At ang sabi ng John 1:16, from the fullness of His grace, we have all received one blessing after another. Alam niyo po, mainam na ipaalala at pagkwentuhan ng buong pamilya ang katapatan ng Panginoon sa bawat isa. Huwag tayong madaling makalimot sa mga tulong at biyaya na ipinagkaloob sa atin ni Lord in the past. Huwag nating tularan ang mga Israelita na lumabas mula sa Ehipto. Nakalimutan nila ang pinakain sa kanila na manna from heaven, the pillar of cloud by day, para huwag silang mainitan sa kanilang paglalakbay, pillar of fire by night, upang mainitan sila sa lamig ng gabi. Kung kaya't walang sino man sa kanila ang nakapasok sa lupang pangako. Bagkus, ang mga biyaya at katapatan ni Lord ang dapat siyang magpatibay ng ating pananalig sa Kanya. Dahil siya ay tapat at mabuti at maasahan sa lahat ng oras at sandali. Naalala niyo ba? Do you still remember when I had COVID and the rest of my family? I immediately made this statement to them. That is an opportunity given by God for us to experience His grace and faithfulness to us as a family. Kayo, naalala niyo rin ba ang katapatan ni Lord sa Kanyang mga pangako para sa inyo? Have you forgotten you were praying for God's best for you? Gusto mo na mag-asawa noon. And after a while, there she is, the love of your life, the man of your dreams. Yes, you are doing great with your job. You got friends, and the boss likes your performance in the office. But still it seems that deep inside you, there is emptiness and dryness. Para bang may kulang pa. And then you cried out to God. He heard you, and now life has new meaning for you. Naalala mo ba na panay ang panalangin niyo noon sa Panginoon for God to give you a child of your own? O ayan, mga anak ka na naman. Pang ilan na ba yan? Have you forgotten when Dad lost his job and we prayed and he got a new one? At marami pa mga pangyayari sa buhay natin that God intervened and blessed us. Let me tell you this. A good memory of God's blessing is a deterrent for backsliding. Pinagpapala ka ba ni Lord? Ang alam ko, oo. Ito ang gawin mo. Isulat mo ito at palagi mong alalahanin.
God is blessing you. Write it down and dwell on it. Another way of building a grace-oriented family is to practice generous giving. In this way, we are teaching our children that God is using us to be a channel of His blessings to others. Remember this, we are blessed to be a blessing. Number 2, lessons I have learned. Teach my family to be God worshippers. Anong sabi ng Joshua 24 verse 14a? Now fear the Lord and serve Him. When we hear the word fear the Lord, it does not mean we shrink in terror. Yung nanginginig tayo sa takot. Fearing the Lord means to have a deep respect for God, and we want to please Him in all that we do. At ang ating motivation is this. Our motivation in doing this is love. After realizing how much God has done for you and me. Remember, He first loved us, and perfect love drives out fear. Alam nyo, a young boy was asked in his class, at ang tanong ay ganito, Son, what version of the Bible do you like best? And the boy stood up. Tumayo siya. He slightly bowed his head, thinking, and then confidently answered, My Dutch version of the Bible is what I like best because I see it in his life every day. Respect and fear of the Lord is better caught than taught. Number 3, lessons I've learned from the message of Joshua. Sa mga Israelita, anong sabi? Obey God at all times. Joshua 24 verse 14b. Serve Him with all faithfulness. Throw away the gods your forefathers worship beyond the river and in Egypt and serve the Lord. Walang duda na ito ang laman ng puso ni Joshua, na paglingkuran ng Panginoon ng walang pagkukulang at buong katapatan. At ito ay pinapakita sa kanyang katagang binigkas, all faithfulness. Ito rin ang nais niyang iwan sa mga Israelita na sa lahat ng kanilang gagawin, dapat laging uunahin ang ating Panginoon. Dahil kung alin man o sino man ang nauna sa buhay mo, ang ibig sabihin lang nito, ito ang mas pinahalagahan mo. Ito ang iyong sinasamba at pinaglilingkuran. Halimbawa, kung ang kumita ng pera ang inuuna mo sa halip na mag-church at sumamba kay Lord kapag linggo, ang ibig sabihin lang nito, ang pera ang mas mahalaga sa iyo. Kasi ito ang pinaprioridad mo. Hindi nais ni Joshua na mayroong paghihigit kay Yahweh sa puso nila. Every area of our life must be fully surrendered to the Lordship of Christ. Ang prinsipyong ito rin ang dapat natin maituro at maipasa sa ating pamilya. At ituturo din kapag nagkaroon na sila ng sariling pamilya. Pero pag-usapan natin, what is an idol? The Bible understands that idolatry goes beyond worship of images and false gods. It is a matter of the heart. Hindi lamang ito patungkol sa pagsamba sa mga rebulto o kaya na may mga Diyos-Diyosan. Kung hindi ito'y may kaugnayan din sa tunay na nilalaman ng ating puso. Idols, it can be anything that takes the place of God as the most important focus and priority in our life. Tim Keller states in his book, Counterfeit Gods, an idol is anything more important to you than God. Anything that absorbs your heart and imaginations more than God. And anything that you seek to give you what only God can give. Ano-ano ba itong mga idols na ito sa buhay natin ngayon?
pangalanan natin, pinapahalagahan. Ito mga idols, yung ating pangalan, yung ating mga pinapahalagahan sa sarili. Anong sabi natin? I might antagonize my associates and clients kapag nalaman nila na Christian ako. Baka lumayo na sila sa akin. Ano bang ating pinapahalagahan ngayon? Pera at kalayawan. Kaya sagot mo, pas muna ako sa Sunday service. Malapit na maklose ang deal. Tapos may outing pa kami ng aming barkada. Happy-happy muna. Marami pang bundok na akyatin at marami pang lugar na bibisitahin. Pas muna sa Sunday service. Ano bang pinapang-ingatan natin? Posisyon at katanyagan. Anong sabi mo? I might lose my support if they found out that I go to this church. Another idol could be kapangyarihan at karangyaan. Kaya ano ang sabi? I don't want to be out of place kapag nalaman nila na born again na ako. Baka hindi nila ako ilagay sa dati kong posisyon sa kumpanya. Paano ko na masusuportahan ang mga hilig at bisyo ko? And number 4, that I have learned sa message ni Joshua is this: never force anyone against their will. Anong sabi ni Joshua? But if serving the Lord means undesirable to you, then choose for yourselves this day whom you will serve, whether the gods your ancestors served beyond the Euphrates or the gods of the Amorites in whose land you are living. Paglilingkuran mo ba ang tunay na Diyos, the true God? O paglilingkuran mo ang Diyos ng iyong mga ancestors beyond the Euphrates? Ano ba kanilang sinasamba roon? Noon, moon god and sun god. Yung Diyos ng mga Amorites, ano naman yun? Gods of fertility and sexual pleasure. Mamili kayo. Ito ang hamon ni Joshua. Kung gusto nyo, magbalik kayo sa Ur at muli ninyong sambahin ang sinasamba ng inyong mga ninuno. Nakakagulat, pero alam niyo ba, maraming tao na pipiliin pa nila na sambahin ang mga Diyos-Diyosa ng mundo sa halip na sambahin at paglingkuran ang tunay na Diyos na si Yahweh. Paalala ko lang, we need not try to coerce people into serving the Lord. Never force people to believe and surrender their life to Jesus. Bakit? Meron po tayong kasabihan. Ito ang sinasabi. A man convinced against his will is of the same opinion still. Give people the right to make up their own mind. And finally, number 5, choose daily to serve the Lord. Anong sabi ng Bible? Anong sabi ni Joshua? Finally, anong sabi niya? But as for me and my household, we will serve the Lord. Listen mga tatay. Listen, fathers. Kalintulad ng pahayag ni Joshua, we are to declare our loyalty to God as a family. We are to serve the Lord as a family. God should be our priority, and we are to do everything in our power to see that our family follows our example. Our love and devotion for God must not stop with us, but must be passed on until the next generation. Let me ask you this. Pakinggan niyo ang katanungan ko. Do you know of someone who is living a double life? For the Lord on Sundays, and for the world the rest of the week. No wonder his Christian life is dry and dead. You didn't get where you are overnight, and definitely you won't be able to get out of this mess overnight. Yung pagiging dry ng iyong spiritual life, ng iyong Christian life, hindi ito nakarating dito sa desperadong sitwasyon na ito ngayon bilang talunan at walang sigla na Christian life sa isang iglap lamang.
Ito ay resulta ng matagal na pagwawalang bahala sa Panginoon at kanyang mga salita. Nagsimula ito sa pa-absent-absent sa Sunday service, hindi pakikiisa sa church activities. Ang tawag sa kanya, Lone Ranger Christian. Ayaw sumali sa anumang church ministry dahil busy raw. Hanggang sa makasanayan na at naging ugali na. Walang kaibigan sa church, touch and go lang, wala ring fellowship. Ang tanong, what should this person do? Ano ang kanyang dapat gawin para makahon at makabalik? He or she must choose to serve the Lord and follow up that decision with 100 small choices in the right direction. Nang sabihin ni Joshua ang atagang ito, "But as for me and my house, I will serve the Lord." Ang ibig sabihin nito, I don't care what the rest of you do. Basta ako, paglilingkuran ko ang Panginoon. Bahala kayo dyan. Wala na akong pakialam kung anong iisipin nyo o anumang sasabihin at gagawin ninyo. Basta ako, for the Lord ako. I am His servant. Tapos ang usapan. Sa akin pakalagay, ito ang tenor ng pahayag ni Joshua sa mga Israelita. Honestly, it is not easy to choose God and serve Him. Hindi madali. But we need to make a decision. It's either you are for Him or against Him. Walang nasa gitna o neutral. Alam niyo ba, in Jesus' time, ito ang kanyang sinabi. Anyone who does not take his cross is not worthy of me. You must deny yourself if you want to follow me. At habang naglalakad si Jesus, may isang lalaki lumapit sa kanya at nagsabi, "Jesus, I will follow you wherever you go." Susundan kita kahit saan ka man magpunta. At ito ang tugon ni Jesus sa kanya. Foxes have dens and birds have nests, but the Son of Man has no place to lay his head. Again, let me ask you this. Do your neighbors know that you are a born-again Christian? Alam ba nila na ikaw ay mananampalataya at tagasunod ni Kristo? Mahalaga ito na tama ang sagot natin sa katanungang ito. Your answer to this question will determine the course of your life. Can you boldly say, "As for me and my house, we will serve the Lord"? Tayo po yumuko at tayo ay manalangin. Panginoon, maraming salamat po sa iyong mensahe sa umagang ito. Sinadya ko po talagang basahin ng buo ang iyong mga salita upang hayaan na kapangyarihan ng iyong mga salita ang siyang kumilos sa aming mga puso. I intentionally read the whole chapter of the book of Joshua so that your words will be the one to convict us. Ipaalala sa amin ang iyong katapatan, ang iyong pag-ibig, ang inyong faithfulness and love and mercy to each and every one of us. Let us all be reminded that whatever we have acquired in this life is not because of our own doing, but it is because of you. And I pray, Lord, that just like Joshua, we will have that confidence and boldness and say and declare, "As for me and my house, we will serve the Lord." Sapagat walang ibang mabuti, matapat na Panginoon kung hindi ikaw lamang. Panginoon, muli, dalangin ko, pangunahan mo ang aming puso, pangunahan mo ang aming buhay, isinusuko namin lahat kung ano man meron kami. Pangunahan mo kami upang ikaw ay aming papaglingkuran ng merong pag-anakan sa aming mga puso. Dinadalangin mo ang pagpapala sa lahat ng nanonood, nakikinig ng mensahe mo ngayong araw na ito. Ito ang aking samo at dalangin sa pangalan ni Jesus, lahat magsabi ng Amen. Samantala, by the way, this coming March 28,
we will have a water baptism sa Barangay Talaw-Talaw sa Lucena. Mangyayari po ito after church service, mga around 2 p.m. Kaya I encourage everyone to come and witness the baptism and congratulate those that made the decision to follow Jesus in water baptism. Masaya po ito. Alam nyo, matagal na rin tayong nabalot ng takot at nakulong ng lampas isang taon na. Let us make this day our Global Mission Fellowship Family Day. Bring food to share and let us have some time of bonding as a family of God. Malawak po yung lugar, kaya pwede tayo mag-physical distancing. Magdala po tayo ng face mask, suoto natin, magdala tayong alcohol, at magkakaroon din po naman ng body temperature checking. Para sa ganun, sumusunod pa rin tayo sa basic protocol. Okay po ba yan? Kung ganun, I wait for further announcement para sa mga detalye ng tungkol sa ating outing at baptism on March 28. Thank you very much and have a pleasant day to all of you.